At dumating na ang mga package. At nagulantang ako sa 10. Big 8 pala yun. Oh, kasali siya pumila sa Big 8. Hello guys, good morning. Kanina pa kami naghihintay dito sa bahay ng mga package. At dumating na ang mga package at nagulantang ako. Umorder kami ng stainless chopstick. Isang ganito lang. Tapos same din yung binayaran namin price. At nagulat ako guys, dalawa. Yes, nagulat ako, dalawa. Thank you. Dalawa. At hindi lang ito ang first time na naging dalawa guys. I think last year, nag-order kami ng microphone. Tapos dalawa din yung dumating. Yung microphone na, yung may filter, yung parang nag-recording ka. Hindi, ayusin mo yung habit mo sabihin na last year. What? 2 years ago. Okay, 2 years ago. 2 years ago. Gusto ko pa ba? Ano ka ba? Pinagalitan na naman ako. Kasi, yun nga, order kami ito. Tapos, parang Korean lang. Order kami na kainis Amazon. Laging late. Anong oras dumating? Sabi nila 8 or 9. Anong oras na? Halos halos mag-11 na guys. So, order kami nito na pangikakiniko. Pero, yan, maagang pamasko. Stainless. Sino gusto? Joke. Sino gusto? Regaluhan ko din. Kain tayo guys. Kain tayo nito. Tingnan nyo. Ito yung dati kong binibili. Bago yung raindrop. Ito yung walang syrup. Yung powder lang. Lasang peanut. Kaya gising ko lang naghanap kami ng makukut-kut. Taba niya no. Naghanap kami ng mangangata. Kaya lumabas kami muna sa gilid. Kain tayo guys. Ito, kasi diba wala siyang syrup. Makarat lang siya kainin. Pero sarap. Mo? Oh, maingay. Parang kumulang mo ako tayo dito. Ang kabila. Wala. Yung gusto niyang bilhin, yun ang nakalimutan niya. Nakalimutan niya bumili ng drinks. Ohayo! Hello guys! Maaga akong nakauwi ngayon guys, kaya lalamon ako ngayon. Galing ako ng 7-Eleven. Pagbabili din si Baboy nung ewan ko, anong ice cream yun? Kari-kari. Basta paborito niya yun. Mas para siyang bata ngayon kasi yung wisdom tooth niya masakit. Hindi masyadong makapain. Lagi guys, tag-ulan ngayon. Siguro mga may kitang linggo nang umuulan. Sunod-sunod. Hindi kasi ang kartong basura nila. Oh, nagkalat. Siguro ukay ng uwak. Hindi siguro na pabera na maayos. Kasi kaya yan may mga net guys. Yung ganyan net. Pang yung cover. Kasi para hindi magalaw ng uwak. Kasi hindi pusa ang kumakalkal dito kundi uwak. So daily guys. Ba ngayon? Sunday ngayon guys. Red calendar. Red calendar naman kapag Sunday, diba? Monday pala ngayon, red calendar sa Japan. Ayan, malapit na ako guys. Maraming mga matsuri ngayon sa Japan. Usong-uso yan dito. Parang festival sa atin. Kaya lang, ewan ko paano i-celebrate itong laging na ulan. Yun dito sa amin, sa mga last week of July dito.
Kaya may kita natin yung pupunta tayo. Hindi pupunta, dadaan ko. Kasi dadaan ako talaga. Pagkata na naman ako nito. Grad ka na naman, beast mode ka. Ano yan? Isa. Isa. Dalawang video. Bala, ni-record ko yan. Isa. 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 10. Hindi ka titigil ko. Hindi ka titigil. Isa, isit ka. Maganda talaga to. Kuya, mas maganda din siguro pag kasama yun sa lower back. Hindi ako ganun. Oh. Kaya para ko robot. Tapos guys, napunod ko sa vlog ni Kit. Dun sa second no challenge na ni Mang Jun kay Kit. Pumunta sila sa isang mall. Hindi ko lang alam kung saan mall. Nakalimutan ko. Na parang yung malaki diba yung malaki atay kasi camera ang gamit niya ni Kit. Tapos pagpasok sila sa isang mall, parang tinanong kung meron silang permit sa pagbablog dun sa mall. Kasi hinihingan ata sila ng permit. So, kailangan na pala ata ngayon na may mga permit. Parang narinig ko na nga rin yun na pag magbablog ka sa isang establishment, kailangan meron kang permit. Pero talaga, alam ko talaga dapat nagpapaalam talaga. Kasi kahit dito kaya minsan, ingat ako sa pagpasok sa mga establishment dito pag kita yung camera ko. Kaya minsan minsan pinapahalata yung camera ko or minsan, di ba, salit lang ako kumuha. Hindi talaga yung asin, gano'n. Kaya minsan pansin nyo, pag kumukuha ko ng video, minsan sobrang lapit sa mukha ko. Yung parang hindi ko ginaganon kasi mas halatado. Kaya minsan sa akin lang talaga natutok na gano'n. Kaya sawang-sawa kayo sa pagmumukha ko na walang ligo. Ayun, yun nga, dapat kaya pag nagbablog ako, minsan malapit masyado sa mukha ko o kaya naman basta pero pag feel ko na na pwede naman, ganun, malayo yung camera. Like now, dito lang ako sa bahay, yan layuan ko, di ba? Layo. Minsan kasi ganito lang yung hawak ko, di ba? Ayan. So, I think, pag umuwi tayo ng Pinas, dapat mag-ingat tayo sa vlog. Diba yan, balik na nga tayo pumiya. Ayan, nakita na naman sila. Cool ng challenge to guys. Sorry, nila pumiya. Big 8 pala yun. Kasali siya pumiya sa Big 8. Saya, diba? Happy for them. Magkasama pa rin sila mag-friend. Oh yes. Ito ang pinaka-ayaw kong gawin. Ang nagtutupik. Yan pagkatapos nito, magpe-prepare na ako for sleep. Uy, Biri, narinig ka? Naka-record to. Nag-blurred. Nagpa-blurred. Ang dilim kasi, dilim.